So magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga nagnanais na mag-engine wash ng inyong mga sasakyan, may mga bagay kayong dapat natakpan bago kayo mag-engine wash or magpa-engine wash. Okay. So importante na matakpan nyo yung mga bagay na yun kasi hindi sila pwedeng mabasa ng tubig or mapasok. Ano-ano yung mga yon? Okay. Una-una, carburetor, alternator, yung distributor natin, and then yung ignition coil. Tapos sa valve cover ninyo meron din yung breather. Sa itong breather na to tinakpan ko na rin ng plastic. Tapos sa owner type Jeep kasi ganito nakalabas yung mga relay, so tinakpan ko na lang din siya ng plastic. Pero sa mga kotse kasi merong housing, may box kasi yung mga relay pati yung mga fuses. Pero kung sa inyo wala, takpan nyo na lang din ng plastic. Tapos sa engine niyo, kung ang engine niyo ay 4K engine, may advice ko, huwag nyo tanggalin yung high tension wires kasi pag tinanggal nyo yan, makikita nyo yung spark plug hole, para siyang baso. So mag-i-imbak ng tubig yan kapag tinanggal nyo yung high tension wire. So ang gagawin natin, hayaan nating intact yung high tension wire habang i-engine wash. Tapos kapag natakpan nyo na lahat yan and then secured na yung mga electrical components, pwede na kayo mag-proceed with engine wash. Ayan guys, so right after nating mag car wash, ayan, medyo pinatuyo ko lang siya ng konti, tapos ayan, nag-start na siya. So, importante lang talaga guys na kapag magka-car wash kayo ng makina, matakpan nyo yung mga parts na hindi dapat mababasa ng
tubig. Okay, so yun lang yung pinaka-importanting bagay pag mag-engine wash kayo. Okay, salamat sa inyo guys, at I hope sa mga magdi-DIY ng car ng engine wash, maging maingat kayo para hindi nyo mabasa yung mga electrical component. Yun lang, maraming salamat.